Naka-live. Video lang yan. Like, share. Ayan mo yung tomato. Ito yung salad namin. Yung salata. Ay, salad nga pala doon sa pinasin. Salad. Ito yung laham mo. Alam mo kung ano dala lang ng amo, yung Nora na yun? Puro mga lagayan. Lagayan sa ano? Lagayan ng kanin, lagayan kung ano. Ay, para pag may tira. Guys, kain tayo guys. Dati ang dami natin dito. Kamayan kami guys, kamayan. Sarap kumain pag nakakamay guys. No? Sarap ng tara kumain pag nakakamay. Diba sa Pinas may kamayan restaurant? Ano yun? Meron sa amin. Ang sa amin. Kamayan. Tapos yung plato, is nilagyan ng dahon ng saging. Mabango. Kanin. Yung parang basket lang siya ba? Tapos dahon ng saging. Ang sarap na. Lalo na pag barbecue. Ang sarap kumain. Ang tubig. Oo. Ano pala? Ang ganda ng dami. Buksan mo daw. Marumi man yung kamay ko. Kamayan kasi. So guys, kasama ko si Lia. Ano nga yung pamili ni mo? Ha? Pamili ni mo? Apelyado. Ano ba yun? Pere. Very. Kumakain ba kayo ng kamatis guys? Ah, ang ganda ng lemon, no? Ang ganda ng pagkakat. Parang bulaklak. Buti na lang guys at naalala ako ng amo ko. Nabigyan kami ng pagkain. Kung Sana hindi ako ako hindi. nakita, wala talaga kaming pagkain. Gugutom pa naman pang kaibigan ko. Ganito yung buhay namin dito guys. Kaya yung pag-abroad talaga minsan pag minamalas ka nga naman. Pag minamalas ka katulad ko. Hindi talaga maiwasan dito sa abroad. May mga amo na mababait, mayroon ding amo na walang pakialam sa kanilang mga katulong. Wala pa kailan kung gutom ka na o hindi pa. Sabi nga nung friend ko, siya lahat, di ba? Siya lahat nagluto tapos kami lahat ang nagugas. Sabi niya, ganun pala yung amo mo. Yung anak nung amo mo. Ba't ganun sila? Hindi na tayo pinakain. Isang tabak pa pinahugasan sa akin. Magulat talaga pag hindi. Kasi maninibago eh. Kasi ikaw sanay ka na sa kanila na ganyan sila. Yung hindi alam, Sabi ko nga, kasi sa kanahagan mo talaga sila. Sabi, hindi ka naman dapat humingi ng pasensya. Hindi mo naman sila. hindi naman ikaw ang may-ari. Ikaw lang sana, binibigyan mo na siya ng pagkain. Sabi ko kung ako lang, hindi kita matiis. Gutom din ako.
Hindi biro ang buhay ng abroad. Kala yata nila pinupulot pera dito. Tapos yung iba pa nilalait ang mga abroad. Kahit ano-ano na lang pinagsasabi, di ba? Yung Katulad mga sa amin, alam mo ako, mga OFW, mga ganyan. araw-araw ako pulutan sa amin. Kasi pa uwiin na daw ako. Hindi pa tapos bahay ko. Kasi sabi pa nga sa akin, sobra na daw siguro ang sobra na daw rami siguro ng ipon ko. Sabi, di gumanon ako, sabi ko. Di sinabihan ko yung pinost ko, sabi ko, yung post ko doon sa Facebook, sabi ko. Yung buwan-buwan ka nagpapadala. Tapos sasabihin na ang laki ng ipon mo. Malaki nga ipon, resibo. Sabi ko, oo, marami. Isang bag na nga yata. Ngam! Ngam! Tinawag ako, guys. Tapos na ba daw kami kumain? Kakain pa nga lang namin. Saan lang kami nag-start? Sabi ko nga, oh, inosente lang yung mga tanong nila. Nakakasar kayong tanongin ka ng gano'n. Malaki na siguro ipon mo. Tapos sabi ko, maliit pa yung ipon ko. Sabi, ba't yun lang ipon mo? Sabi ko, itatawag ka na. Sabi niya, magdadalawang taon na daw ako. Sabi ko, grabe naman kayo. Hindi mo ba alam na halos magkasunod na nag-birthday yung anak ko, puro kayo kumain. Grabe, pakadami nung handa ng aking anak. Tapos hindi nila naisip. Puro, di ba pira rin eh. Ay, kung nga anong bakasyon ako. Ay, sabi talaga, nagbago na daw ako na nakapag-abroad ako. Kasi hindi na daw ako nakasama sa kanila. Takot kasi ako kasi wala akong pera. Mahihiya ako sa kanila. Wala akong maibigay sa kanila. Ay, hindi nila naunawaan yun kasi hindi sila nag-abroad. Ang mga kaunawa lang naman sa atin na yung nag-abroad din. Yung nag-abroad din. Yung may experience na din. Gipit kasi ako kasi ano pang time ko makipag-banding sa kanila. Doon na lang ako sa mga anak ko. Sabi nga ni nung aking Mahiya friend. ka. Kung pupunta ka sa kanila, magala ka. Wala ka namang dala. Kasi wala ka ng pera. Ubus na. Sabi ko nga sa friend ko. Na hindi ba nila naisip yung paghihirap ko dito? Pinagchichismisan nila ako. Sabi, ako lang naman yung nakakaunawa sa iyo. Sabi ko, buti ka pa nga. Naunawaan talaga niya ako yung naramdaman ko. Grabe.